Hello mga mams! Ayan, live tadi sa Kapehan sa Bango sa Compostela. So, maglibot-libot o yung tonton. Kapoy dyan kayo drive, pero nakaya dyan ako. Yehey! Laag-laag. So, kailangan na ito maglapangan, Chenis. So, mga kamamshi, mo niya itong lapangan. So, siya tinatawag na bodol-bodol. Pero wala'y fight. Ito siya kay. Bodol-bodol ni siya. O, nilagay na ang ginatawag na. Let's spoon. Manok. Bak. And, sinugbang iskemi. O, mapapoy daon. Saan siya sopas iskemi ko. Pinilaw. Only here at Kapehan Chuchu. So, mo ni ilahang kanang, saan ni siya, mini swimming pool. O, pak. So, gina-develop pa man ni siya. O, da. So, o yan. Mo ni siya mga view. And in fairness, ang mga group mates, pak. Terno all the way. Oh.